Wow. Very magical din naman si Vanessa Hudgens. And ang ganda nung sinabi niya pag may mga nagtanong din sa atin dito sa Canada, ano masasabi mo sa Philippines? Ang ganda ng Philippines, magandang ano to magandang mga, alam mo yung mga pulutin. Ay, you quoted out now. Yes, right. Guys, before tayo mag-news, eto na po, mayroon akong traffic situation doon. Both ways Waverly Street, iwasan muna sa Victor Lewis Drive, may nagbanggaan na, oh my. Both ways Waverly Street, Victor Lewis Drive, there's a collision there right now. Both ways Pritchard, pagitan po ng McGregor at Mackenzie, sarado ngayon dahil may nasusunog na bahay. That's both ways Pritchard, pagitan ng McGregor at Mackenzie, it's close for a fire. Huwag yun na pong makimarites. Diba? Iwasan na po muna, please. And please, ingat po sa inyong pagdadrive. Broadcasting live from the Midas CKJS studio. Automotive service experts for all repairs. CKJS 92.7 FM in HD1 Winnipeg and Evanoff Communication Station. Narito na ang mga balita pang alas 7 ng umaga. Hatid ng VC Cuevas Bakery. It's time now for the news from the Philippines at sa atin ng VC Cuevas Bakery. Ipagpapatuloy sa Mayo pag-uusap ng Pilipinas at ng China kaugnay dito sa posibleng joint oil at gas exploration sa West Philippine Sea. Sinilabas na pahayag ng Department of Foreign Affairs, magpupulong sa Mayo mga representative ng Pilipinas at China para sa preparatory talks sa Beijing. Sakop pa man ng pagpupulong ang parameters at terms of reference kaugnay sa maritime exploration. Nauna nang sinabi ni DFA Secretary Enrique Manalo na napanukala ang China na simulan na ang pag-uusap tungkol sa oil at gas na inayunan naman ng Pilipinas. Matatandaan ang nasabing plano ay kinwestiyon ni Senator Francis Tolentino, pinaghihinay-hinay ang DFA tungkol dito dahil ang nasabing kasunduan ay magreresulta umano sa pagdami pa ng mga presensya ng mga Chinese sa teritoryo ng Pilipinas. Iginit pa ni Tolentino na dapat ay sangkot din ng Senado sa diskusyon sa pagitan ng dalawang bansa dahil maaari itong maging extension ng foreign policy ng Pilipinas. Tiniyak naman ni Manalo kay Tolentino na bibigyan nila ito ng updates tungkol sa naturang usapin. Sa ibang balita, nagtapos na ngayong araw itong unang phase ng Salaknib exercise na nilahukan ng mga tropa ng Philippine Army at ng US Army Pacific. Si Bianca Dava sa report. Matapos ang higit 3 linggong joint drills, nagtapos kanina ang unang bahagi ng taunang Salaknib exercise sa pagitan ng mga army ng Pilipinas at Estados Unidos. Salaknib 2 basically is a transition when we finish or completed the Balikatan. It is basically a refinement for a continuation of the training that we had here. So we noticed some gaps, although little bit, but we will continue to refine these things. Every year we do this, we learn more about each other, about how we train together, we share our doctrine. Kakaibang gilas ang ipinamalas ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Noong Biyernes, umalingaw-ngaw ang sunod-sunod na pagsabog sa open field sa bayan ng Laur sa Nueva Ecija. Tinuruan ng mga Amerikanong sundalo ang mga Pinoy kung paano gamitin ang High Mobility Artillery Rocket System o HIMARS laban sa kunwari mga kalaban. HIMARS are a uniquely usable weapon system in terms of the artillery, in the sense that as a rocket artillery unit, it's wheeled instead of tracked. It gives you a little more mobility. It's a little lighter. It gives you air mobility on certain fixed-wing platforms. But yeah, it's a little bit more agile. It's demonstrated an occupation and what it looks like to fire a HIMARS weapon system. Kayang tamaan ng HIMARS ang target na hanggang 80 kilometers ang layo. Sa ibinigay na senaryo, nasa 11 kilometro ang layo ng target mula sa launch area. Posibleng idagdag ito ng Philippine Army sa kanilang arsenal ng mga armas.
course, it is important for us to get familiarized on the operation of HIMARS because we all know that we are now transitioning from internal security operations